Yon, mga sponsor ko, pasensya na po, patawarin niyo po ako. Dahil bakit ako nandito sa bahay ni Nanay Alicia. Oh, yan, si Nanay Alicia. Pumunta ako rito para ibigay sana yung preno ng bike na inawas ko doon sa sa binigay niyo sa akin para sa kanilang kay Nanay Virginia at sa kay Nanay Edita. So may binawas ako ng konti. Ito, gusto ko rin mabigyan din ng konti si Nanay, matulungan mula doon sa ano nyo. Ito preno ng bike. So titingnan ko pa ngayon kung okay pa yung cable ng bike. Yung anong tawag doon? Handle brake. Yun, titingnan ko kung okay pa. Yung bike na ginagamit niya ngayon ay hindi talaga nasasakyan. Lalo na kung palusong o pahon, patag, hirap talaga, tulak-tulak. Alam niyo ba kung gaano kalayo? Itong bahay niya papunta doon sa kanto ng barangay namin, doon sa labas sa highway, ay nasa mahigit 5 kilometro ito. O pumupunta pa sila ng Angeles, bali ilang kilometro na? Nasa 8 kilometers o 9 kilometers papunta ng Angeles, kung saan araw-araw, katulad nito ngayon na wala sila, ay nandun sila. Nangangalakal si Nanay Alicia, kaya araw-araw wala talaga dito. Ganitong oras, medyo magtanghali na, kaya wala, hindi natin nadaan. Sana po sa sponsor ko kay Ma'am Richie Anahani at saka kay Ma'am Chukakihara Rosalinda, pagpasensyahan nyo na po ako dahil gusto ko rin pong mabigyan ng kahit konti si Nanay Alicia para doon sa bike niya, preno. Kasi nga po ang nangyari hindi po ako sumahod. Sorry po. Kung sumahod lang po ako, ako na po sana ang mag-ano ng bike niya, pero sa ngayon hindi ko talaga matiis na umabot na tumagal na nakikita ko mula dito sa bahay niya papunta doon ng Angeles na 9 kilometers mahigit siguro, ay mas marami ang tulak kisa sakay. Sumasakay lang siya pagpatag, pagpalusong at pahon, tinutulak talaga ang bike. So ito, hindi natin sila naabutan ngayon. So matsimpuhan ko bukas o kaya mamayang hapon. Kaya titingnan ko kung ano pa ang kulang doon sa bike para mapalitan natin yung preno. A few moments later. Okay pa kaya to? Sira dito. Sira Hindi, itong gibol. ito. Kapalitan. Ito, okay na. Ayan, kung nakikita nyo po, hindi na po gumagana ito. Sira. Oo, tira na po yan. Sira. Ito lang ang gusto ko makita kung okay pa. So putol na rin pala. Palitan. Putol na rin. Ito. Papalitan ko yan. Iyon, pero itong cable okay pa. Ayan, si Nanay Alicia. Ang papalitan ko po ay ito. Ito, papalitan ko na itong cable. Wala na, pero ito okay pa. Ang kulong sira na. Kulong-kulong. Tira na rin. Ito. Ito na. So ito yung papalit ko. Ito sa preno niya. Ito muna, okay naman. Maganda pa yung ano niya. So ito na lang. Ang kailangan ko na lang ay ang cable. At saka yung handbrake. Kaya para kay Nanay. Sunod araw po, doon ko ayos sa bahay niya. Cable na lang at saka isang brake ang kailangan ko para mabuhay. Tumaba si Dudong, Nanay. Si Dudong ba? Tumaba. Baba na ito. George. Ha? Halo atong gatas. Oo? Ilaw ka pa no? Ilaw ka. Ito. Halo ko sa George. Yan yung bilang vitamins niya. Wala ko bibili pa ito. Wala sabaw. Tayo ka na, Dudong. Bilis. Oh, ganda na ni Dudong. Gwapo, oh. Gwapo kaya. Oh. Diba dito ka na? Tayo ka doon. Picturean ko kayo. Dali. Halo ka natin. Halo. Tingin daw. Galing ni Dudong, oh. Oh, sama ka na, Bi. Halo. Halo. Ay. Ayaw. Halo. Apo mo to, Nanay, di ba? Apo sa pamangkin. Oo, sa panganay mo. Okay. Lagi. Bukal nila sa buka. Lalay, manawagan ka nga, Nanay, sa may magandang loob. Ako na rin mananawagan, no? Tingnan nyo naman po yung ano, sa may magandang loob. Man po, mapaayos talaga ito. Para kay Nanay Alicia, kasi tingnan nyo naman po. Gusto ko mapaayos yung kulong-kulong niya. Yan atap ko ba? Kahit iyon na lang siguro marigalo ko sa kanya. Talagang wala pa po talaga akong maibigay. Kaya ako po ay nananawagan sa may magandang loob pa ulit. Para kay Nanay Alicia po. Ito man lang. Ang kulong-kulong ang mismong kulong-kulong okay. Ang hinihingi ko lang po sa may magandang loob na malagyan to ng bubong. So okay pa naman ang bike. Hindi pa naman siya ano. Ang inaano ko lang talaga
yung preno niya dahil kahit patag nanay, hindi mo talaga masakyan to. Kahit patag, di ka tulak-tulak talaga. Oo, kasi nakakatakot din, di ba? Mahina ang preno. Oo. Ha? Oo nga, yun. Tinatakutan daw ni nanay, baka mabangga. Kahit patag, hindi niya sinasakyan eh. Tulak-tulak talaga eh, ang layo ng Angeles. Saan pa kayo nanggaling, Angeles? Oo, Angeles pa nang gagaling. Ayan, nangangalakal naman tong mga ito. Eh, ang mga gulay na yan, nanay, bigay sa'yo yan o tanim mo to? Ano yan, tanim mo yan? Wag na. Hindi na. May gulay sa bahay. So, pasalamat na rin ako kay nanay dahil pag nagkasalubong kami, minsan binibigyan ako ng gulay. Ito lang talaga yung bubong. Kahit ba lang sana maliliit na bakal, magiging poste tapos mabubungan man lang, kahit man lang trapal o kaya yero na manipis. Yun. Sa ngayon talaga, naipangako ko pa naman ito pag sumahod ako ngayon by January, ipaayos ko talaga to. Pero ewan ko, mukhang nga. Nanay, sunod araw, kung magkasahod lang ako by January, sa may magandang load na rin. Paayos ko sana to. Yun ang regalo ko talaga kay nanay. Sige, mayawa ang Diyos. Ay, mga kalakal. Anong oras ba kayo malis? Anong oras kayo malis kanina? Pagpunta ko doon, wala na kayo. Malambot na rin yung gulong. Malambot na rin ang gulong. Kulan lang to sa hangin, nanay. Makapal pa, okay pa yan? Okay pa. Kulan lang sa hangin yan. Yung interior siguro, no? Ay, nakakayo ng butas mo. Interior, marami ng butas. Maraming butas mo. Pinagkaadalagan eh. Yung interior, marami ng butas. So, ang mangyayari, ito, may preno na ako. Hindi ko binili yung kable kasi tinignan ko muna kung ano talagang kailangan pa. Kable at saka handbrake. Sa may magandang loob na rin yung interior. Sige, nanay. Sige na, salamat. Sunod araw na. Kasi may biyahe ako bukas. Sige. Salamat. Ingat ka doon, ha? Dodong, huwag ka pasaway ha. Pagkabait ka, Dodong. Tumaba si Dudong. Ilang buwan lang tayo hindi nagkita. 2 buwan siguro. Sige. Go. Na lang kayo. Balik na sa balay. Sige, sunod araw. Sige. Araw-araw mo ko nagsinigla ka mo. Kaya nga eh. Tulak-tulak mo na naman ngayon hanggang doon. Biruin niyo po ang layo. Ilang kilometro pa yon. Sige, nanay. Bye-bye. The next day. Sabutan nyo. Palitan lang natin ng preno muna yan. Tara, doon na lang tayo sa doon sa silong. Tara. Sige doon. Pwede sa bahay. Uy, Teten, halika dito, Teten. Daming gamit mo. Alis muna, ako na. Alis na, Balong. Balong. Pero di ako na picture eh. Yung mga kaburom-brom, papunta ako kila Nanay Alicia. Nasa lubong ko sila dahil pinanghali na rin kasi ako. Nanghali na din kami. Pinanghali na ako. Salita
Kaya ano, nasalubong ko na sila sa daan. Palitan ko na lang tong ano preno ay itong ano handle brake. Di kanan lang ang nabili ko ano handle brake. Pero itong isa maganda kasi alloy. Hindi na kailangan palitan. Putol na kasi siya, ayan oh, putol na. Ang cable wire, wala na rin, stock up. Stock up na. Palitan ko lang tong preno. Okay man, kahit paano may preno pero ano, let's trade. Let's trade. Nandito na pala kami sa bahay, si nanay oh. Ay, alis siya. Dito ko na lang sila tinala sa bahay. Dito kami sa bahay na ano. Dito ko na lang sila tinala sa bahay. Dahil nagkasalubong kami sa daan. Ano mo? Anong bugas na yun? Naubos na? Ayaw, tubig ko. Inom kayo tubig. Bigyan mo itong bata ng tubig, eh. Ano? Ayaw mo na, eh. Yan, yan. Kailangan ng ano? Aray. Ito, kabling mahaba para sa likod. So, meron lang ako. Maiksi, iabot. Stock up na kasi, saka sira na rin. So, ang importante ngayon, maikabit ko lang tong preno sa unahan para kahit paano may preno. Cable na lang kailangan nito. Magkano rin ang cable lang? Mahal. Magkano na paano bike motor no? Motorbike daw. Motorbike? Oo, motorbike. Magkano? Ano ba yung... Siguro. Itaga lang rin. Itaga lang rin. Bicycle? Mahal. Mga siguro 50 o 70,000. Gusto mo ng motor? Gusto. Siguro. Nagtanong si nanay ng motor. Motorbike, ah? Motorbike. Siguro, ito ano ba? Kapit na rin. Oo, motorbike. Sa'yo to. Latin. Motorbike. Uy! Ang tanggalin ito. Mahal. Nangyari ito. Ano? Ayaw. Tabingin na yung ano. Ito, tatanggalin mo to. Tabingin na yung manubila. Tanggalin mo to. Ayan po kung napapansin nyo. Ayan. Ayan, putol na siya. Kaya yung preno pag nilagay dito, gumagalaw na. Hindi na siya as in matibay talaga. Ayan, gumagalaw na siya. Ayan, gumagalaw na siya. Hindi na siya as in ano. Ayan oh. Gumagalaw na siya. Kaya ang ano na lang dito, yung dito sa unahan. Ayan na lang pag-asa. Kaya dito, pag may budget ulit tayo, mabila ng cable to. Ang mahal ng cable, kinulang na ako sa budget. Ayan. Dahil wag lang tong ano na no. Wag lang tong itapo no. Kasi mas matibay ito sa tingin ko kaysa dito. Kaya lang loose thread ito eh. Ito loose thread. Kaya pag hindi umubra to kasi oh, nakita nyo po, mas matibay ito eh. Kasi ito pa talaga yung stock niya. Tapos ang kapal ng ano niya. Ayan oh, kapal. Tapos yung nabili ko, ang nipis. Ang mahal pa. Kaya ito original kasi stock niya pa to. Kaya pag sa susunod ulit, pag nakabili ulit ako ng matinong cable, ito ulit ang bibili ko. Ito na lang papalitan ko ito. Yan lang ang papalitan dyan. Kasi sa tingin ko, hindi matibay oh. Oo, manipis. Tapos ito, sira na nai. Putol na ito oh. Oo. Kaya pag... Oo, ito putol na. Putol na. So... bike na talaga palitan. Sana all. Napalitan na itong... Tanda na rin siguro itong bike na ito nanay no? Dami ng problema pala ng bike na to. Tingnan nyo dito sa likod. Ito oh, lumuwag. Buti na lang hindi pa natanggal yung tornilyo. Ayan oh, luwag kaya sinabi ni nanay na tabingi yung bike. Lumuwag na pala ito. Buti at hindi pa nahulog. Dahil kung nahulog, kailangan ng ano, tornilyo. Madublihan ng tornilyo kasi ano na rin, loose thread. Loose thread na siya. Loose thread na yung ano niya, yung ano ba tawag doon? Axle. Yung axle ba? Loose thread. Buti na lang. Hindi na mahulog ang tornilyo. Buti na lang isang araw na ito na ano natin. Na-discover natin. Pero hindi naman alam ni nanay yung ganyan.
Kasi itong ano mo. Ay! Hindi, ang problema niya na nanay ko, lustred ito, oh. Ito, lustred. Oo, ito lang ang palitan. Kasi ito ang ganda eh. Matibay. Oh, lustred lang ito. Sana okay to. Ito, ibalik natin sana okay. Matibay ito eh. Matibay siya kasi ano to, sinauna pa ng mga ano to eh. Reno, di ba? Kaya matibay. Stock pa ito. Ito kasi tingnan mo, oh. Di ba makapal itong nipis. Nabili ko manipis. Bata pa na siguro. Yawa na yun ay. Kaya ito, itago natin sa loob. Makapili tayo ng ano yung matindihan talaga ng ano. Pero yung bike mo, tira na. Oo. Dandahan lang muna. Wala, kailangan natin mag ano. Pati yung bike, tira na ano na. Magkano kayong bike? Tinanong ko na sarili ko kung magkano bike. At saka yung motorbike kasi, anong, yung di kuryente ba nanay? Oo. Nasa ano yan? Bensin ko siguro 30 mil. Kaya lang di kuryente. Saan ka mag-charge? Pero okay lang. Kasi pwede naman yung kwan, sigalan. Pero doon, sikat. Oo. Para hindi makalas doon ang battery. Tapos kasi yun nanay, pag di kuryente kasi saan tayo mag-charge? Ikaw, dire. I-charge Babayad dito. ako. Pwede naman. Yun. Dito na ako magbayad sa iba. Mga kabromblong kasi itong bike talaga ni nanay, sira na pala. Kasi ito, yan yung ito niya, ito, putol na. Putol na to. Oo, putol na. Tapos yung kadina niya, pinalawang na. Putol na yan. Tapos si nanay nagtatanong kung magkano daw yung electric bike. Wala namang posible pag may magandang loob dyan. Tapos ito namang ano niya, kulong-kulong. Kung tiyaga-tiyaga, magpagtiyagaan pa, pero kailangan lang ipaayos. Pero wala pa namang nasira. Wala pa naman siyang putol. Kailangan lang to pintura. Oo, yung bike mo nanay, ito. Ayan, putol na, Oo, putol na. Tapos ito, ibigay ko to sa iyo, ha? Dapat gano'n ako. Ha? Oo, ikaw magtago nito, no? Huwag mong walain to kasi mas matibay to kaysa sa binili ko. Yung binili ko, 300. Parang pambata lang na, Tapos inupiran ako. Inupiran ako. Matibay daw, sabi sa akin. Maganda daw yon, kaya lang 600 to 800. Wala man tayong budget. Kaya sabi ko, ito lang muna, ordinary. Kaya ordinary, ito yung binili ko. Tapos ngayon, nung naikabit na natin, nako. Kaya ako komportable dahil tawag dito. Mas matibay pa nga siguro itong luma na Prino eh. Tapusin ko na to, para makaalis na sila, pupunta pa ng Angles, malayo pa. Kahit paano mapagtagaan pa, mapagtagaan lang naman yung Prino. Ibigay ko sa ito nanay, ha? Ito kayo ba? Ito na? Ha? Dito, basket. Sige, makaalis na kayo kaya ilang oras na. Kailangan ko din ng kailangan ko din talaga agahan papunta sa kanila kasi umaalis ko araw-araw kasi hindi na ako makachimpo. Hindi naman ako makaalis ng umaga kasi nanay dahil yung asawa ko hahatid ko ng alas 7 tapos ang anak ko susunduin ko ng alas 8. Tapos pag uwi ko kanina nalubat ang cellphone ko. Ito, ibigay ko kay nanay ito kasi mas matibay talaga ito kaysa binili ko. Nalustrade lang talaga yung ulitin ko lang, nalustrade lang to. Ito nalustrade kaya kailangan palitan. So dito ko ilagay. Nanay may video pa ha. Huwag mong walain yan. Tago mo lang yan ha. Hindi na ako nawala. Oo. Kaya pataling natin yung Ay! Hirap din. Sira na pala yung bike mo. So yun, nag-remedyo tayo sa sa Prino. Yung pala, ang bike na talaga may sira. Talaga. Ang bike niya, expired na. Hindi na nagsara. Putol na ang bike, putol. Kaya kahit akong remedyo ang gawin ko, wala na, putol. Putol na eh. Pero kung ipa-welding, pwede pa naman. Ano na kapag na? Hindi nanay, saka wala rin akong welding eh. Okay, kailangan ko ng oras, araw pa. Kailangan ipa-welding. Mapag-welding ko na lang yan pag may time ako. Okay ka kayo, kahit para tangali na. Kahit paano naman may Prino. Dong. Dong Prino dong, dandanan dong. Wala ka sa hapit pa ako. So hindi pwedeng magtagal kasi anong oras na. Tulak-tulak na naman yan ngayon. Pero mamaya palusog doon, sakyan mo na. Okay na yan, may Prino naman, kahit paano. Sige na, ingat kayo, ingat.
wala kahit anong diskarte sa bike. Sira na yung bike, kailangan pa-welding. Tapos wala na rin sa light. Tabingin na. Hanggang dito na lang. Yon, ang problema sa bike ni nanay, kailangan ipa-welding. Tapos yung prenong nabili natin, ang mahal, pero di ako komportable kasi mas manipis kaysa dati ng preno. Kaya ang gagawin ko, dahil lustrade lang yung dati yung preno, kaya papalitan lang yung kung anong na-lustrade doon. Hanggang sa muli, basta yung bike ni nanay, malaking dapat nang ayusin kasi may putol na doon sa body niya. So hanggang dito na lang. Maraming salamat kahit paano. Gumawa tayo ng paraan kung paano maayos. Maraming salamat po. Au.